Baka naman. Marami na kayo na-install na mga apps sa phone nyo. Since nangyari sa atin na pandemic, so stuck tayo sa bahay, and so maraming nawalan ng trabaho, kaya maraming nag-stick na lang sa online. So maraming lumabas nitong pandemic na earning money online applications. So na-check nyo ba o sigurado ba kayo sa mga na-install yung app o in-install yung app? So meron tayong tips kung paano mo nalaman kung legit ba yung app nyo or scam ba yan. Okay. So, number 1 tips. Ito napakadali lang. Meron ang mga i-discuss po natin o i-share ko sa inyo ay mga basic lang. Pero basic pero importante para malaman mo or para hindi delikado yung mga app na i-install nyo or na-install. So, for example, mag-i-install pa lang kayo ng app. So, unang-una, mas maganda kung ang app nyo ay nasa Play Store. Okay? So, bakit? Kasi po sa Play Store, unang-una may review yan. So, parang mag-online shopping kayo. So, bago kayo bumili ng product, check nyo muna, may ratings po yan. May mga reviews sa mga previous buyers kung maganda ba ang quality. So, same din sa application na pwede nyo i-install. So, mas maganda sa Play Store dahil nandun na po yung mga reviews ng mga unang nag-install. So, malalaman nyo kung ano yung mga previous experience nila, kung maganda ba o hindi. Okay? And then, kung halimbawa may mga review na at nakita nyo ito, so mas maganda kung ang app na may mga review ay merong at least 100,000 reviews. So, magtaka kayo kung halimbawa ang reviews lang doon is 1 to 100 people lang ang nag-review or nag-post. So, pwedeng friend lang nila yon or mga kakilala para mag-post lang doon. So, the more reviews, the better. Okay? Okay. Second tips. Merong mga app na nasa Play Store. Pero, i-check nyo maigi kung nag-a-update ba yon. Okay? Meron kasing mga scam app na pag nag-update ka, i-check nyo yung details niya sa baba kung yun ba ay updated. Kasi halimbawa, nag-update kayo ng app, pero check nyo yung date kung hindi naman updated. So, scam yun. So, magtaka na kayo doon. Okay? Okay, another. Halimbawa, dun sa Play Store, ito basic na basic pa rin. Bakit maganda pa din kung nasa Play Store yung app na i-install nyo? Kasi po, verified yan ng Play Protect. So, once na mag-scan kayo, makikita nyo dun sa may taas, scanning or scanned, no errors found, verified by Play Protect. So, yun po yung maganda. Kung bakit maganda sa Play Store. Okay, so, another tips. Meron pong mga app na wala sa Play Store. So, matakot na kayo doon kung wala sa Play Store. Kasi unang-una nga, walang verification. So, ibig sabihin, hindi na-re-review. Check nyo, kailangan nyo ng resources. Kailangan na ma-review nyo muna yung app bago nyo i-install. Ngayon, kung meron na kayo sa phone nyo, i-check nyo po kung battery consuming yan. Paano nyo malalaman kung battery consuming ang app nyo? Sa unang-una, nag-overheat or mabilis po mag-init yung cellphone nyo. So, i-uninstall nyo agad yung app na yon. Or kung meron kayo before na na-install, na nakalimutan nyo na, magtaka kayo kung bakit mabilis pa-drain ang battery ninyo, and then lalo na kung mabilis mag-init ang cellphone nyo.
Okay? Okay, another tip, um, yung mga, bukod dun sa nag-iinit yung battery, meron pong mga app na nakakapag-hang ng phone. So, yun, medyo delikado yun kasi baka kumukuha yun ng mga personal data. So, check yung maigi, yung mga naghahang na phone dyan. Kung marami kayong app dyan, so pwede ring storage. Pero, kung konti lang, at especially kung isa lang, magtaka na kayo dun sa app na yun kung nakakapag-hang ng phone. So, usually yung mga app na yun, nag-cause or nag-gather ng mga personal information or datas. So, last tip. Ito po yung medyo nakakatakot na. Yung talagang nakakapaghinala mga app. So, may mga app sa una nasa Play Store. So, once na ma-download nyo na, nawawala po yun sa Play Store. Meron na po ako na-install na ganyan dati. So, tinanggal ko na. Kaya nagtataka ako kasi yung una na-update ko. Then, kung i-update ko ulit, wala na sa Play Store. So, tinanggal nila. Okay? Then, yung very critical app na i-inform ko sa inyo. So, ito actually hindi na talaga basic. Pero, yun nga, critical kasi ito yung mga scam app. Usually. Check yung developer dun sa Play Store. Kailangan meron din kayo idea dun sa developer kung ano yung i-install yung app. Kailangan may idea kayo kasi kung halimbawa meron ng mga previews ng mga scam or malicious software yung app na yon at yung developer ay nagbago lang ng pangalan ng app na yon or na gumawa ulit or nag-create ng new app pero same developer. So, check niyo yung mga developer ng app nyo. Then, mag-search kayo kung yun ba ay scam application. And, so, ito pa yung sinasabi ko sa inyo na critical, yung mga wala sa Play Store. So, yung wala sa Play Store na app, malalaman nyo kung legal naman yan. Actually, meron ding app na hindi na legal. Meron akong na-check na may proof of payment naman according to my resources and yung sa mga na-review ko, meron siya basta merong website. Okay? Pero yun nga, mas maganda talagang kung nasa Play Store tapos may website pa, talaga 100% legal yun. So, meron yung wala naman sa Play Store, legit pa rin, paano yung malalaman? So, dapat po may website. Sa website nila, dapat sa ibaba, usually nakikita yun sa baba, meron silang legal terms and conditions. Okay? So, check nyo lang doon kung ano yung legalities nila, kung may regulations ba, ganyan, and then registered. So, check nyo din yung website kung meron ding reviews yun usually. Basta may website ang app, merong reviews. So, check nyo kung marami po yung reviews. Always 100,000 dapat yung review ng isang app, lalo na pag wala sa Play Store. So, yun lang po mga kaibigan, mga ka-sharing moment. Sa ngayon, yun lang po yung mabibigay ko sa inyo. Very basic info but then very useful and important nowadays. Especially, naloloko na tayo sa mga earning online app. Okay? So, sana makatulong sa inyo.